lat owner po na gustong magtanim gusto po mag engage sa farming meron po kaming youtube channel yung agribusiness in plant labber tinatalakay po namin doon ang iba't ibang klase pamamaraan ng pagtatanim at kung ano po ang mga high value crops kung alin ang mas magandang pagkakitaan na pananim maaari nyo pong bisitahin yun agribusiness in plant labber andyan po sa video description ang link I-click nyo lamang po para mapanood nyo at doon po ay meron tayong si Tornela, si Tornela Farm at napaganda po na pagkakitaan si Tornela at yung pong kamuting baging at kamuting kahoy isa po na maganda rin po pagkakitaan yan at tinatalakay po natin yung mga talagang kumikita na mga crops at kung paano po ang pag-alaga at pagtatanim yan. Ladies and gentlemen, magandang araw po sa lahat. Lalo na po sa aming mga subscriber, viewer at visitor sa ating channel. Yung pong mga hindi pa po nakapag-subscribe ng mga viewers at mga visitor, malugod po namin kayo inibitahan na kayo po yung mag para po makita nyo ang ating mga property for sale at mag updated po kayo sa aming mga video na i-upload sa mga buyer po na naghahanap po ng property at wala pa po kayo nakitang ng property at wala pa po kayo agent or broker, maaari po kayo magpahanap sa amin o makabili kayo, i-request nyo po kung anong property kailangan nyo po ang ibibigay namin sa inyo. Sa mga lot owner po na may property binabibinta at wala pang buyer, kumontak po kay sa amin baka sakali po matulungan namin kayo na may ibinta inyong mga property. Location po natin ay Gumaka, Quezon. Nandito po tayo sa isang 7 hectares. Coconut Farm Combination by ah uh, banana plantation. Magmula po sa dulo na yon na mga saging. Mula po doon ay boundary po ng property natin yan. yan o Napakalapad po, hindi po baba ng 200 meters ang pruntahin nya. Nandito po tayo sa baba ng highway kanina po nandun tayo si Babaw ng highway at saka na si Babo noong barangay road ngayon po eh, dito tayo banda sa baba na ma dito na po natin ma-appreciate yung ganda ng property yan pag nasa taas po tayo kala po natin ay mga rolling at uh, matarik pero hindi po pagka nandito po tayo sa baba halos napakabanayad lamang po ang kanyang pagkaruling at ang gilid po ang tabi ng highway ito puro mga sagi na ba at ito naman pong gitna ay tinatanihan po ng mga iba't ibang klase mga gulay. Sa ngayon po ito mga malilita, tanim ito, kalabasa o squash po yan. Yan. Ito po ay napaganda po ito sa plantation. Kahit ano pong klaseng mga gulay, maari po natin tanim dito. Maganda po sa talong ito. At sa mga root crops, katulad po ng kamuting kahoy at kamuti, maganda pong taniman ito. Mga farmer po na gusto magtanim ng root crops, kung magtatanim po kayo ng kamuting kahoy pinakamaganda pong pananim ang kamuting kahoy dahil typhoon resistance at hindi po masyadong alagain at mababa lang po ang maintenance cost at ang isang hektarya po niyan ay minimum harvest po ay mga 30,000 kilos sa ngayon po ang presyo ng kamuting kahoy depende po sa area pero pag Metro Manila po yan sa mga public market on 15 to 20 pesos uh, per kilo. As you may 30,000 may 30,000 ka na kilos sa 20 pesos halos po nasa kalahating kuan po yan. Nasa kalahating milyon ang kikitain mo sa isang hektarya. Ang edad naman po yan mga 7 to 10 months maari na po nating maani. Itong portion na po ito ay kasali na po ito. Yan. Saging po uh, maraming tanim, mga senyorita at sabana saging bulubundukin po siya pero banayad po ang pagka ruling niya sa portion po ito ay puro po ito saging mga sabah ko binansyo po ng mga senyorita ang kulang na po sa linis ang uh, property kaya yeah, kung kayo po makakabil ito kailangan, kailangan po itong grass cutter para mamintin na malinis dahil pagka grass cutter matipid po yan sa gastos at mabilis ang trabaho yan yeah. meron po tayong isang kubo dito yan po ay bahay noong caretaker nangangalaga sa property na ito pagka ang lupa ay mga 7 hectares hirapan na po yan isang caretaker dahil kung mano-mano lang yan tatabasan yan, mayra po yan Kaya kailangan na ng grass cutter ang ibabaw ay sagingan ang ilalim naman po may mga tanim na nyug may kamuti, may mga gabi na San Fernando yung pansigang yan kung kayo po bibili ng lupa o bibili kayo ng farm ang suggestion po namin sa huwag kayong kukuha ng farm na wala pang tanim matagal po kayo makakaani niyan. ito ay mga saba sa, harapan natin no? Oh. halos may mga bunga po ang mga puno niya dahil ang saging pag bagong tanim po yan mga 4 feet na abot po ng 8 months to 12 months yan maaari na po kayo makaharvest ng may bunga na po yan pero kung niyog naman aba matagal-tagal po yan 5 to 7 years po yan bago tayo makaharvest